kan mga nanunungdan. Ano nga niya naputnaan? Ngunyan, uya an hapot. Nata daw ding piperot ako ding. Nakaparong kaya ako kay perfume kang. Naparong akong perfume mo niya na aga. Ikaw pa nga naranihan si Shara. Ikaw pa naranihan ini. Kunya may kauron ako niya na aga. May naparong akong tulong daraga. Ang parang so perfume niya. So, gari baga gusto mo na magkaturog. Gapalang ka na parong ade. Gari gusto mo nang agdahon na magkaturog ka mong doa. Ay, doon ako ba? Garoday na magod si Mrs. Harong. Tama flag ceremony ito, ade. Taman si Mrs. Harong ngayon. Dapat mga 7:30 na sa opisina na sina. Tama flag ceremony ko niya na aga. O bueno. Flag ko naman ang ibon ko. Nangyari. Dapat, Sara, ikang para ba sa palangka ini na, plugging tadi. Nga dito malingawa. Mga tugang para po duman sa mga mahilig na mag-inom nin ala ka, mga daiman po nagiinom. Yan ha. Sa mga mahilig po na magkaong kitaba, bata kasuha po naman. Napakaon naman ako kay crispy pata. At mga perang pidasa man sa naso na pagkanakaon ko. Tanarong duman ko tabi ini nakuan, ining liver aid ha. Ang mga helang, mga tugang kang atay, arog po kang fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang po nadarakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan, kunday po kamo magbabago, asin tanganing maugmang atay, kay puan pong sabayan ng proteksyong liver aid. Yan ha. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kan Liver Aid saro po na antioxidant na probadong epektibo sa pagtao mga tugang kiproteksyon. So oral daw na pag-inom kang Liver Aid pwedeng mapugol o mabawasan po ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa pagpugol kan paghubag kaini. May bisyo man o wara, mahilig uminom o dae, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule araw daw para daing tama sa atay, mas enjoy po ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Liver Aid Silimarin Capsule, mababakalian mga tugang sa mga butika, mga iba pang mga leading drugstores nationwide ha. Buong Pilipinas po yan. Pwede tabi iyan mga tugang na mabakal nin. Dahil man kayo po ang doctor's prescription kaya yan. Tayan po over the counter yan. Tabi na food supplement na yan. Ha? Yan tabi na food supplement na yan. Para po mga tugang sa satuyang ata. Okay? Tas-tasan daw tabi Jerome Kidit ang volume digdi sa laog. Okay. Arog 11 minutes bago po magabot mga tugang ang alas 7 po ninaga. Tigdi po mga tugang sa DCGB sa satuyang programang Anhabot. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Tarong aldaw, may nagreklamo sa kuya na parent. No. May nagreklamo sa kuya, mga tugang na magurang. Tapos, naramdaman ko kan enot na simana, igwaman sa kuya ki nag-istorya na saro man na so naglalako baga ki basta naglalako siya kikwa, naglalako ki so mga ano nga, dako ang ingaranan sobrang tawara kami kito ki advertisement. Naglalako ki mga drinks, ano? Ang pinaabot niya sa kuyang concern tungkol po mga tugang dyan sa mga barkers.
Alam mo, Jerome, ang Barker. Bako so ayam na. Yaon dyan sa, bako itong Barker na si Brownie. Bako ito. Bako ayam. So yaon baga dyan nag-upload kay pasahero sa mga jeep. Daraga, ligas, oh, bali na po, mahali na po. Manay, sagay na po, saro na sana, mahali na. Daraga, ligas, ginubatan. Saro na po, mahali na. Madaman na po, miss, sakay na po. Yan, araw ka. Ang paghali ka iyan, kan jeep, may pigat tao po dyan na amount. Di ko lang aram kung manggura nungo yan ang kalakaran, tabi, sa pagtao sa mga barker na yan. Pari-pari man sa ang konsepto kan mga park boys, di ba? May nagreklamo sa kuya na sarong misis ta. Sarong ina. So akin niya, suminakay diyan sa dito sa terminal, sa may SM. Tataga naman siya sa First District, Canalbay. Pagbaba diyan kan sa autong nasakayan niya, nagsakay ki jeep. Pagsakat niya ki jeep, sabi kan, sabi kang aki, kay estudyante, mag-bio nga niya po, sir. Bio, magi nga niya po sa bio. Sabi kan Barker, iyo nga niya, bio. Di sa man na kayo so aki ta. Nagidali nga na, sa tama klase siya sa Bicol University, di ba? Tapos, nagbayad naman sa jeep. Ngaya, biyo nga niya po. Di kinakan driver. Ano ka anta? Ang hiling kan aki, di man siya, nakaabot siya mga tugang sa kulyat. Nakaabot sa kulyat. Imagine mo ang distansya from terminal, yan po sa may SM, pasiring sa kulyat. Ha? Ang duda ko, ang nasakayan niya, so Pater District na jeep. Na yan na Pater District, dahil man nag-aagi dyan sa Bicol University, digdi sa may Daraga area. Buda digdi sa may main building kan Biyo, ta. Paminsan, duman ang minaagi sa may Airport Road baga. O kung paminsan, digdan minaagi sa may United Institute. Iyan na Pater District na yan. Kung minsan, digdan minaagi sa may Bunot area. Pero usually, dapat duman iyan sa Daraga mag-agi. Madali lang, tamay apod kita. Hello? Yes, good morning. Di nga ni Bigo, taday niya mang kabisado. Bako niya aram ang area, ta. Ang punto tadigdi, kuta, dapat pati so Barker, aram kung ano ang dadalaga ng kanjip, ta. Paano kung nahapot mo, kung ang dahil sa kayo dyan, sudayo, turista o whatever, dapat gayon, makwan ini, ma-correct kiluway-luway. Oo, nakaabot sa kulyat. Maringan na, di nakaabot duman sa busay sa Kagsawa. Ano? Iyo, migo. Kita baga. Kampanti ba kita na pagsakat ngaya? Amagi ngayon sa SM. Ano ba kita kaan? Kundang Barker, ang pighapot na driver, di ba? Diyan sa terminal baga, anong kasakay dyan, Migo? Ang karaklan dyan ng mga jeep? Sa Pater District? Ano? Oh, sa Binitayan, minaagi yan. Diyan minaagi yan sa Binitayan. Oo, totoo yan. Minaagi dyan sa Binitayan. Kaya nga ni, nakalampas sa Bicol University, maray kung kabisado kan aki mismo so agyanta. Siya kaya, dahil man nagpapara jeep, tapigahatod ka naman pag nagkaklase. Oh, ay, naputo. Di ba? Ngunyan, anong punto tadigdi? Paano kung ang maringan ito mabuot ito na aki? Pero look, ano sunamatian mga tugang na tabata so aki habang nagdadalagan so jeep. Nag-text sa ina. Ngayon ma, kero ngayon mayaon na ngayon ako masatagahas sa Doña Maria. Natangi ako ka dyan.
Tonto, diyaon na po sa binitayan. Maringan itan mga teenager bagangon yan. Matibay na sa gadget. Sabi kan, pig check niya sa Google Maps. Iga baga ka, di ba? Najisik mo tulo, kung hain location mo. Nahiling niya, nasa kulyat na siya. Di, pinara su jeep, bumi na ba? Ay ngese, dang nahiling niya, garong niya din ng mga, garing niya din ng tawo, din ng harong. Siguro, nakaabot naman sa may. Pig-estimate ko, mga tugang, naman sa may, kung dyan sa may kulyat area, an ko lang ng harong dyan, sa may inutangkan Bicol Ice Plant. Pag nakaabanti pa ito, baka dumanaan sa Busay, no, sa may Kagsawa. Pero ang hiling ko, baka uminagi sa jeep, digdi sa may Kwan, digdi sa may Duterte Highway. Kung di gano'n man pwedeng umagi sa Duterte Highway, tabawal, day pa man duman pwede ang pasahero. Ang usually, di po sa may binitayan, nag-agi. Bumay na ba suwagi? Bata ang klase, gari 5:30 so klase, ang bangyo 6 o'clock ang klase. Tadyan kaya sa Bicol University, pag mga part-timer dyan, ang nag-handle kang klase, ang mga klase kang 5:30 pataas, baka part-timer sa professor niya, tabi, diyo, nagbalik siya. Bako na, inako na ang oras nakaabot sa Bicol University, late nakaabot sa Bio, nagbalik siya, haling kulyat, pasiring mga tugang sa daraga. Pag abot sa daraga, medyo guminan sa pamati kang kuwan kan aki, kan estudyante. Kaya nahiling niya na so, welcome to daraga. Di ba? Ano po ang punto tadigdi? So, hadit kan maggurang habang so aki, ka-text niya, na siya mga tugang, yaw na duman sa lugar. Ikadua, paano mga tugang kung ang naghapot, suminakay yan na imang kabisado ang lugar, foreigner, or dayo, tagaluwas kan Albay, tagaluwas kan Bicol, o kung taga-sain, mararaot na naman kita kaini. Maringan ito. Ano ba baga, pipost tulos yan? Pipost tulos. Kung daing barker, naghapot kita sa jeep. Yung barker baga, pag nag-apod yan, sige sana. Pag hinapot mo, dapat ko ang punto tadig, dapat hinaputan, tatao na magsimbag, buda aram niya ang pagprotehir para sa safety kan mga pasahero. Takita baga, kampanti kitang mina. May barker dyan. Sir, boss, magi po yun sa kuwan. Ako yun, duman sa Angeles City kan. Si Mrs. nagtatrabaho sa Singapore. Di ko mang kabisado ang lugar. Pagsakat ko sa jeep, may barker. Boss, dadaan ba ito sa airport? Oo, sir, dadaan po siya sa airport. Boss, dadaan ba ito sa ganitong hotel? Yes, sir, dadaan po yan doon. So, arog dapat ka yan, tatao kita na magano yan, na magtao ki direksyon sa mga dayo, sa mga nagsasakay sa jeep. Bako na, basta sa natatanguan mo, kumusta ka, so, hadit ka ito kan magurang. Biyo na, superin pati, biyo napaluha nga niya tabi ako, sabi sa kuya, napaluha nga niya ako bisan masidan, so hadit ko nga sa aki ko. Baray, kung kabisado kan aki sa lugar, niya taga first district, dahil man siya tuod mag-jeep, tapigahatod kan aki, garo pa kasakay niya naman ki jeep. Ang punto tadig, paano daw ini mga tugang ma-resolve? Tamas marinig wa kita ka ini, naarog ka ning experience, nakakaisip kita. Sabi ni Kagawad Luis na Espejo, nag-aaragi nga yan sa Duterte Highway pag rush hour. Pwedeng duman uminagi, itong oras na between 5 hanggang 5:30, 6 o'clock, rush hour yan, posibleng duman uminagi. Sabi ni Kagawad Luis kan Barangay Kulyat, dating kapitan sa Kulyat, hindi Kagawad ngun yan, nag-aagi da duman sa Duterte Highway. Bakit ito sunahiling kang estudyante nakuha na siya, nagkaigwa na siya kidiit na panic. Sa nahiling niya, dahil naki mga harong, tama ka palang tabi ka, Luis. Di ba? Kaya gayod, di ba? Kaya gayod mga tugang, saro ini sa, saro po ini sa mga dapat na hilingon. Darunduman ko si Chief Rolly na Esguera,
kan ini Chief of Police kang Legazpi, inorganisar niya so mga, uyan bagang park boys, pigatawan ng tang 5, mari si Ate Russell pag binapark kayo, pigtaw kayo ni 20, tama kwarta si Ate Russell, 20. Ako pigtaw ko, 5. Pagtalik ko, pig side mirror ko sa park boys, nagamuroso. 5 nga one time, tinaw kong 5, kanya ko, nadangog ko ng gandaling ko sa mirror, nagikiri-kiri, hamukan 5. Kada kulang nga kanauton, ang kwarta 5. G's, di ba? Mga G's. Inorganize po ni Chief Rolis Guerra, baka ining mga barkers na ini, ma-organize budak matawanan man ki ID. At ilingon mo, look at that, yan ang mga kuna yan ang mga park boys na. Efektibo yan ngunyan. De ka na, ang pagtalikod mo, ako nga ni one time, so to ko, nabayaan kong bukas ta, route to remote, so baterya, pag una ko nag-on, o nag-close, bukas pa lang. Pagbalik ko, sabi kan so nakabantay dyan sa may Ayala, Sir, binantayan ko pong maray sa auto mo, bukas po sa auto, buday man pala nakalakpag hali mo. Ganyan ko, salamaton ha. Magayong bagang attitude din eh. Sabi dyan sa UST, attitude nin tao na ang isip mo sa pagtabang sa mga tao na pigiserbihan mo, regardless kung operang ito sa imo, igusin ng ugali, baka pwedeng ining mga barkers ta ma-organize. Sabi kan texter ta, good morning, Henry. Aha. Ang jeep na pasiring sa 3rd District kapag pano na daing mababa sa sentro Candaraga o kataraning na barangay, nagaagi po sa Tagas, asin minalusot sa Duterte Highway. Atayo na nga na. Siguro talaga, pati sa driver kita, pagbayad kan aki, ngaya ma'am, sir, ngaya, bayad po, biyo. Siyempre, madadangog mo ito kan driver na may maagi sa biyo. Puda, so, mga pasahero duman sa laog kanip, di man lamang ki, ini, lampas ka na be, kiri ba man so, iba man so inagihan mo, di ba, iba man so inagihan mo. Pwede man nga, sabi kan texter ta pala, kung paano na dami na aga sa Duterte Highway sa Tagas, pwedeng naman uminagi, tapano na, anduda ko, pa 3rd District. So, biyahe, kan jeep na nasa kayan. Good morning, Henry. Ako po, ako po, taga Kamalig. Kasalan ko manta. Di man ako naghapot. Sabi kan texter ta, mababa ako sa Kapitolyo, tamay tuyo nga ni ako. Pasipara ako, nagsakat man sana ako sa jeep. Pagbayad ko, Capitol po, kinuha kang driver. Bata may kahoron ako sa cellphone, nagmangnuman ako, binitayan ako Candaraga. Sa kabaga. Hello, good afternoon. Good morning. Yes. Bo. Ang gaya na gano'n, 3rd District. Pagsabi ka na, kita niya ni Speedify. Sinabi niya, Biyo. Sinabi ka driver, nag-presume sa driver, Biyo, pulang bigay niya. Latusunta kang salbatana ka na. Nang biya. Biyo mo maganda pulang niya. Bakang pag-una, Biyo Pulanggi Campus. Tarawayon ka. Biyo pulang niya. Tapos sinabi niya, Biyo talaga ako ha. Pag anong Biyo, ako lang Biyo. Iyo pag... Kaya nabi yung lugot. Biyo Pulanggi. Pagparapasaway nga ni. Ang mga barker dapat, dito na, kung kasahin talaga. Marami kaya. Kaya magkaya po na, iyan ang trabaho rin na. Iyumigo. Ako sa iling ko dapat, panahon na organize around ini. Di ba? Ang syudad tabaga, nagakwan, ang syudad tabaga, nagkwan ini, nagdadakula, nagdakul ang tabo, nagdakul ang bisita. Buda yun sa taon mga darakulang eskwelahan. Panahon na kayo na organisaron talaga ining kwa na ini. Maging ay opener ta ini. Paano kung dayuhan suminakat do ba na kumpasain siya
dapat oriented talaga sa mga lugar kung pasarain. Oo. O yun. Yo. Kung pasarain din sa tuya, tapos sa mga katabang kung pasarain ang mga lugar na yan. Yes. Iyo baga. Hindi ko na dapat pinsana na ako. Buda, magkakatabang sindamigo sa mga bisita. Kaya nga Doong bagay, driver, buda, yan na barker. wala na bagay yan. Dakulaw na bagay nin sinang matrain sa pagtao kitamang direksyon. Bako na, nag-asa sa nakan. So itatao kan driver pagkatapos sa makay kang pasayro. Tapos na, so trabaho. Iyo baga, paano sila makatabang sa karhayan kan sa tuyang syudad, kan sa tuyang munisipyo kung saan man Ano kita. baga, may mga nakamotor, nakapunsay ngayon, pasiring sa tabako. Nyan, oho. Iyo baga. Kung ako pag-rin sa sindro kaligas, may malibo po pasarayan ng... Correct. Oho, okay. Anyway, kung tama yan, ano mo? Sige, Migo. Salamat, Salamat. Okay. Hiliunta muna sa mga reaksyon. Tapudan ko si Chief Rolly Esguera. Si Rolly, matibay ini kan Chief of Police ini. Yan na Park Boys na na-organize niya eh. Sandali lang. Hello, Manong Rick. Good morning. Hello, Migo. Good morning. Yes, sir. Morning. Nadagog ko kaya sa tiga-discuss ko. Oho. Para mo, Migo, yan na problema sa Arugkaan. Saro ko ta yan sa mai-address katong so rationalization kaning mga rota. So, pig-propose baga kang DOTR na sa kanya kontra ninda. Ano, Migo? Anong proposal? Pig-rationalize ining mga rota, tapos ang dalagan kang mga kung sa inahalian jeepney, may bugtak ng lugar kung sa pasahin yan, kung sa inyan maaragi. Iyo. Ano daw, Migo, kung anlaw kan jeep, bugtakan ki ruta Iyo po, kasabay po yan naman sa rationalization plan. Ako naroon kayo ng mga tao na... Dahil sa na napapadagos, ako lang nagkukontra. Tama yan na suwisyon na. Takon naroon kayo ng barker, so driver, dahil nakakataong tamang direksyon. Gari pwede sa lang, magbugta kita ki rota, adi. Iyo po, requirement po yan naman sa naka-flash yan naman sa laog kang auto, buda sa tagiliran, sa inutan. Oo. Ang dahil madipisilan, so yan. Usually So baga? naglulunad. Di ba? So, pamigo, Oo. digdi sa albay baga, nariparo mo kung nagdadakol baga mga tinampong bago. Opo, yan, correct. Pero kulang ki signages kung pasahin. Iyo, totoo Oo, yan. baka ng araw duman sa Sorsogon baga, pagpasiring kang Sorsogon, ultimong sa mga barangay, may signages Yeah, correct, na correct. ginibok ang DPWH mismo, nakabugtak naman. Kaya makalagpas ka man, mga lagka-lagka, ara mo kung hain ka. Gari maapo na naman kita kan sa DPWH, adi. Oo, pero ang concern ko dyan, kung madagos ko tayo itong sa DOTR na rationalization, na pig-involve nga ni dyan ang mga LGU sa planning, kami dyan kay ito. Iyo. Kundi dahil na baga napapadagos to, ako lang kontra ko ta. Iyo. Diyan baga migo sa laog kang jeep, ining nagabiyay sa albay. Dahil man ki ruta sa laog na nakasurat, adi. Wara? Dahil sa gilid lang siya. Buda, ang ang nakabugtak, diretso, point to point. Oho. Kuda mas marigod na dyan sa paglaog sakat mo sa jeep, mailing mo kung saan ang ruta, buda saan maagi. Iyo. Tanganing day ka mawara. Hirap man sumadayo. Buda, so adit baga, mapagalon baga ang pag-adit, migo. Iyo nga masarap pa yan, mas grabe yan. Mas grabe ang natod kang... Lalo na kung sulo sa akik mo, tapos sulo-suloing akik mo, nawara. Araw ka, babayi pa pati. Silon yan, tapos 10 oras pa nimbang ni. Yes. Ay, nako. Sige, magay na punta Iyo man sa namin, kaya lang wala man kinadigding DOTR baga. Iyo nga ni. Baka sa LTFRB, baka aram ninda, ta nag-attention na kang meeting. Iyo ta. Actually, kung makakatabang iyan na arog ka na, pwede gawin ang kuwangkaan, pwede mag-ordinansa ka ng LGU. LTFRB yan eh. Pwedeng ilawag yan. Pwede LTFRB baga yan Kaya pare. lang ang supervision kaya baga LTFRB kaning mga ang sa LGU lang. Ang nasa mas LGU. Mas maray duman yan sa rationalization. Ang LGU kaya tricycle man lang eh. Bako? Iyo. Okay. Sige, Migo. Salamat Iya, Salamat. Alright. Aram mo, dapat maging proactive kita
sa arog kaining bagay. Bako na, di ba? Pag dakula nangyari sa kamahiro, baka pwedeng ngunyam palang magibuhan na kipaagi inita. Naramdaman ko so, sabi baga, kadaklanda ang mga tugang sa tuya, reactive, di ba? Reactive sa tuya kadaklan eh. Pag may nangyari, saka ma-aksyon. So habang day pag nagdadakol, dapat gibaw na kipaagi ini, dapat maging proactive kita. Di ba? Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning, engineer. Sa kuya talaga, nangyari man yan sa ko. Oh, Hala akong Legazpi. okay. Maduman ako sa BIO Education. Nyan. Oo. Okay. Ngunyan, naglunad ako kang jeep na pa ginubatan. Okay. Ang aram ko, ang jeep na pa ginubatan, di nag-aagi sa bagtang. Iyo, sir. Minato dyan sa may UI. Kaya, Opo. kaya ito sinakayan ko. Kaya niya ako sabi ko, sakto. Mhm. Kumusta ka? Kaluminig ko hindi sa Washington, duro-diretso sa Doña Maria, tagas. Kinahurong ko sa driver niya nga sa nagbago ka kirota. Oo. Puno na kaya kami sir, hindi na kami traffic sa Albay. Yan ang dapat na ikon yan sa mga driver. Iyo, ta. Magpunin. O, tad- Hindi dapat singka sa ruta. Hindi irason na traffic, pagkatik. Correct. Ta, ang ruta baga, sir, pigtao yan sa indakang LTFRB ba ko? Dapat yan susunodon mo. Ang kuya lang, kaya talaga Oo. na po sa mga driver, kung puno, Mater District, mas convenient talaga na mag-route, mag-agi sila sa pagkundaro. Iyo. Narog ka itong yaong kapal na nakasakay. Kaya dyan sa Tinampo, dapat alam nila takupunin da ang jeep na nag-agi dyan sa Tinampo, takupunin da ruta. Iya. Buda, arog sa imo, sir, siyempre pag sakay mo sa jeep, mataram ka, biyo nga ako. Iyo. Aram niya, may maagi sa biyo, di ba? Oo, aram ko nga, masyad nga, aram ko. Doon siya Oh, pero nag-agi sa natata, bagtang. pero may intention siya na lumiko na sa airport para sa masunod, ay ka na magsakay. Alam siya, post din kami mga doon sa Bagtang, dito na kami district. Lumang ka na lang sa ibong na jeep. Yan ang, actually, yan ang mga dapat disiplinahon sa driver. Yes, Bago yes. sa parker. Yes, Sa yes. parker, mas kaya nung suriyaw kaya yan, kung all the way, biglang bago hanggang driver ang ruta niya. Para magilay-bong Iyo man ang ganun eh. Iyo. Tanghiling ko nga na ito talaga. Uminanga din sa may airport. Oh, minsan talaga po, nag-agi digdi sa Tahaw Road, lusot na sa may UST Hospital. Yan, old airport na. Airport na, yan Oo. namin naaragi. Oo. Lalo na po, so jeep na nagaparada pa 3rd District, digdi sa may SM. Oo. Digdi yan nagalusot sa Casablanca, sa Suite, road diretso ng Washington. Okay, Tapos okay, airport, okay. tagas. Duman pala nangaragi, nakikig baga ko. Pasuwi ka may kang driver. Nga po sabi ko, nga tali ka na, di ba kung mumanin ni ruta? Yan. Oo. Eh dapat, dapat sinda sa ruta. Yes, sir. Oo. Traffic ko dahil, dapat din ito pag-uun. Kung maguman, paisiunin ang pasayo. Yeah, yeah. Pag-uunin ang ruta. Opo. Eh, yung mga sanatabi. Yes, sir. Salamato na. Salamato. Good morning. Good morning. Dakol, may na-uncover kita ngunya na panibagong issue lugod because of that issue. Surota kang jeep na pasiring sa 3rd District. Sige po, hata. Magayon po ini na nabukasan tangon yan ini. Di may naduwang issue ang nadiskubreta nan iba na mga jeep na nagbabiyahe from Legazpi to Ginubatan, Pulangi or 3rd District, pagpano na, dahil naman minaagi sa usual na ruta ninda, digdi na sinda minaagi sa may airport, Tagas area, Old Airport, di ba? Digdi na sinda minaagi. Siguro, inasaro sa iraranate ang mga tugang sa LTFRB. Duwalagot, may na-discover kitang sarong issue na supposed to be ining mga pa-3rd District, mag-agi yan sa ruta na tinaw sa indakan, gobyerno, kan LTFRB. O sa rerouting na tinaw sa indakan, LGU. Tadyan bagang sa may UI, naka-reroute iyan. Ngunyan, kung dabosin na dyan magsunod, may problema. Kaya ang mga pasayro, nagreklamo. Inapudan ko si Chief Rules Guerra tabi kang PSO Legazpi. Narunduman ko ka ito. Kangin ang Chief of Police kang Legazpi, inorganize kayo ni sa mga park boys. Nawara sa mga sarawayo na park boys niyan.
Baka pwede, halaga doon tang reaction tabi ni Chief Rolly regarding sa concern tang ini. Chief Rolly, maray na aga po. Hello, good morning VP Henry. Good morning po sa ating mga listeners. Magandang umaga po sa lahat. Happy Monday. Yes, sir. Happy Monday po. Gari, maray ang Monday mo ngunyan, sira. Opo. Thank you. Okay. Chief, ano pong reaction mo kainin? Paano daw ini although bako pa siyang dakol, pero dito na pwedeng halato na magdakol ini. Ining concern po sa mga pasahero na nawawara sa direksyon, napapasala ang pagbaba. Although, kasabagunan, si Engineer Mayor, nagkapon ka sa bago, experience man ito niya, na na-experience kan aki na supposed to be mababa po sa, o estudyante, supposed to be mababa po sa Bicol University. Ano tabi, Chief Roy, ang hiring mo kainin? Totoo tabi yan. Alam mo, VP, thank you very much. Oo. Very timely yung issue mong yan kasi napansin natin na hindi na nagiging maganda. If I may say, pasensya na. Opo. Parang hindi na nakakatabang yung ibang mga marker natin, sa halip nakakaperwisyo pa. And then, sinabi ko lang muna ito, ang naging purpose natin yan, kaya inorganize natin yan ng 2008, tapagat noon, very rampant yung bukas kotse, guhit kotse, Yan, correct. and then sala-salabat yung mga parking na kung saan-saan. Yeah. Naging monitoring device natin, naging monitoring agent ang lahat ng parking boys at nakatulong sa anti-criminality. Yeah. Pero ngayon, naobserbahan natin na maski mga physical appearance, mga hitsura ng mga parking boys, talagang hindi na dapat makita sa kalye sapagkat eyesore na. Yeah. Now, doon sa nabanggit mo, mabuti naman at may pamasahe yung bata at nakabalik pa sa BU. Oo. Tipin mong pamula SM, tapos sa... Nakaabot sa parking Kulyat. na ito. Kulyat area. Pakulyat na, imagine, bumalik Malayo pa siya, na. late na siya, Oo. nag-aabol ng oras. Sa totoo lang, dalawa may kasalanan dyan. It is the parking boys and the driver. Oo. Sana, kung halimbawa, kaya lang yung halimbawa kasi, yung mga biyaheng 3rd District, dapat yung mga parking boys, wag nang tatanggap nung sasakay lang BU lang dahil alam naman nila na short distance yan. Yung Meron mga naman dumadaan doon ng mga barker. Galigaspi. Oo. Buda, yan palang Chief na, no? Sana Yan pala ng mga... sana hindi na doon dahil ang pinipili ng mga driver na kumukuha dyan, yung mga diretsong 3rd District, yung nabiktima nga yung bata sapagkat Oo. puno na ng pasahero, akala nung driver, panay diretso, hindi na dumaan ng BU. Oh, pati nga si Engineer Mer kanina, yung tumawag, engineer yon. Ganon ang nangyari, Ganun ang nagda-divert experience na. niya. Oo. Although kung yan, para makaiwas sa traffic, dito na talaga shortcut. pumapasok na nagdidiretso na sa may Duterte Highway. Oo. Pero sir, di ba binigyan sila ng dapat na ruta ng LTFRB? Bawal yan talaga kasi may talagang rota eh. Yes. May talagang rota eh. Yes. Meron talagang rota ang 3rd District. And then alam naman nila yan. Pero may lookout talaga dun yung driver na nagtanong na BU. Dapat sana, hindi na niya. Di na pinasakay. Sunod-sunod naman ang jeep tabi dyan. Oo, BPN, dapat. sa Di na tapat pinasakay. ng, SM, Oo. meron naman talaga dyan Daragaligaspi lang eh. Opo. Kana, Oo. ang nagiging purpose kasi ng barker, mapuno ka agad yung auto Yan. para matawa na tulo siya. Oo. Yan ang nangyari dyan. Now, Tama. tama man because as our office is public safety, siguro panahon na para muli natin bisitahin, ma-reorganize Opo. ang mandato, kung ano ang maitutulong, kung paano mapapaayos Oo. ang mga serbisyo ng mga barker na yan. Kasi inorganize natin yan. Parang nung noon wala pang tupad. Yan ang ginawa kong tupad nung araw eh. Makatulong Yeah. sa mga barker Correct. na walang trabaho. Correct. Oo. Yan ang ginawa natin noon na paano Oo. ba natin may iwasan yung mga silisi, yung mga manduroko, yung mga snatcher. Opo. Yan ang naging solusyon ng araw Iyo. na mag-organize tayo ng mga barker doon sa mga lehitimong parking area. Opo. Ang barker tabi, Chief, at usually baga, yung park bus nagiging barker kung nasa terminal, di ba? Or talagang barker lang talaga siya. Ang pangalan niya nung araw, ang pangalan niya Legazpi City Integrated Parking Attendants Association. Kasama yung pagiging barker dyan. Sabay na yan dahil sila na nagtatawag para at least mapuno ka agad. Oo. Kakabay na rin yan. Yung pagiging barker, parang kasama na lang sa trabaho yun. But sila yung mga parking attendant. Yan, yung nagiging barker yan, dyan sa may mga PUJ na dinadaanan. Pero doon sa mga parking areas, talagang
parking attendant lang sila dyan. Yeah. Opo. Mag-aasikaso ng tamang parking. Yes, kasi tama ka, Chief, naalala kita noon ng Chief of Police ka pa. Ikaw talaga nag-organize yan eh. Sabi ko baka pwedeng magtingnan muli ito na mga barker naman. Opo. Ang pwedeng Totoo pag-usapan. yan. Nung araw, yung barker dyan sa tapat ng SM, that is bawal. Aya. Noon. Yung barker dyan sa may tabi ng Kapantawan yan na nakakapagpugulo, bawal din yan dahil nagkakaroon tuloy ng Traffic. illegal terminal dyan sa tapat ng SM Oo. because of those barker. Ayun. Oh. Pero sir, sa yung mga yung mga colonel, yung mga nasa SM terminal, Karaklankan, Pater District talaga Mayroon talagang terminal yung mayroon talagang terminal yung SM sa tapat. Oo. Pero yun yan, yung mga pauwi na, ang ginagawa nitong mga PUJ na ito, tumitigil sa may tapat ng SM para at least mapuno yung kanilang sasakyan. Oo. Pero usually, Now, nag-aagi man dyan. Yes, go ahead. Pero usually po, nag-aagi man dyan Darawis, di ba? Darawis, Daraga, Arimbay. Halos lahat ng Lahat na. rota, Pati yung dumadaan Daraga dyan sa Legazpi, di ba? area yan. Pati ang Daraga Legazpi, nag-aagi dyan eh. Halos dalawang rota yan, yung iba Yeah. dito sa may Peñaranda, tapat ng LCC. Pero usually, kalimitan, yung mga pabalik, may rota, yung lalo na yung Pater District, dumadaan din yan sa area yan. Opo. Ang kwan lang, Chief, kasi ang concern di baka ngaya kung malay mo, dayo, bisita, di ba? Totoo yan. Marout na naman ang Legazpi kayo ni. Tama yan. Mabuti naman nabuksan mo yan, Henry, at makikipag-meeting ako sa Chief of Police ng Legazpi kung paano makakapag-formulate ng panibagong kung paano maipatawag yan. Oo. And then magkaroon ng re-screening kasi kahit siya, may parking boys na, may attendant na. Oo. Hindi na natin maintindihan. Oo. Kahit saan lugar, may makikita kang nakatayo. Pagpapatras, hihingan ka ng pera. Yes, I think that should again be regulated at mabigyan natin ng tamang sistema. Iyo. Kasi parang nakaka-intimidate na sa mga Pasahero. pasahero. Oh, Sa mga, ikaw to ba, Chief? car owners. Bako kayo to, Chief, pigtawan mo kay ID ni. May ID ba ganyan kayo to? May ID yan. May mga ID talaga yan. Siguro dapat nga i-review because Oo. ang lahat ng parking attendant, yung mga kuha na yan, under yan ng Legazpi City Police. Opo. Legazpi Police. Parang under yan ng community relation o watcher ng Legazpi. But then siguro kakausapin ko si Major Jacob, yung operation. Yeah, Dahil yeah. dapat may iwasan na yung ganyan na wrong direction ang tinuturo natin sa mga pasahero. Yes, oo. At saka Wrong ma-inform din direction. yung mga driver na, kung mahina kung ayaw talaga nilang dumaan sa rota, kung talagang puno na, hindi dapat, magbang lang magpasakay kung hindi dada doon sa pupuntahan nila, sa dating rota nila. Lookout na talaga ng marker yan dahil nung magtanong yung estudyante na dadaan ng BIO, ang ibig sabihin, short distance lang ang direksyon ang pupuntahan ng bata, ng estudyante. Yes. Sana, tinuro na niya daw sa sumunod na jeep, yan po, Daraga Legazpi yan. Yan, exactly. Yan ang That should point kasi. be yung ginawa sana nung... Para makatulong nung marker tayo, na di yun. ba? Makatulong tayo sa ating Pero mga kababayan. lookout din po yan ng SM dahil dapat binabawalan nila yung pagkakaroon ng illegal terminal dyan sa tapat nila dahil nakakabara din po ng traffic yan dyan. Okay. So, Chief, ano ang disposition tatabay? Pwede pakiulit kang pwedeng disposition ta po sa concern na ini? Ang gawa po natin yan, alam naman natin na sa oras na to, maraming mga jeepney drivers na nakaantabay sa programa mo at Okay. marami ding mga pamilya, mga parents. Kung nga po, wag na po doon sa barker magtanong, doon na po sa jeep, sa driver mismo. Opo. Oo. Para minsan, ang intention kasi ng barker, mapuno ka agad yung sasakyan para makaalis na, mabigyan na kaagad sila. Mabigyan siya. Oo. Opo, yan ang kanya eh. And then, isa pa, inuulit ko po, bawal naman ang maraming barker dyan sa may tapat ng SM dahil illegal, nagkakaroon ng illegal terminal. Yan ang nangyayari dyan. Kasi, ang nangyayari, ang mga jeep doon na pumaparada sa may tapat, Traffic na. napupuno ng mga passenger jeep doon sa tapat ng SM. Yeah. Nagiging traffic na. Tabi mo, Sir Gary, kakauronan mo sa PNP para mahiling, makuan ini, ma-review? May meeting na namin yan and then concerned din talaga ng city yan para maging maayos because alam mo, nakakatulong yung pagiging parking attendant dahil kahit papano nakakaipon sila ng pambili ng bigas. Alam naman natin na they are all members of the marginals, hindi naman sila magtiti sa ganyan kung may marangalaan na buhay. At iniiwasan naman natin, ang objeto niyan is para hindi na sila makaisip ng masama. But then dapat talagang true to their purpose, dapat gawin nila yung tama. Tama. Siguro ayaw piniri ang nangyari. Salamat po doon sa parents na nagpabot sa'yo. At including sa mga operator, sana naman sabihin natin,
yung ating mga drivers na hindi naman po tanggap lang ng tanggap ng pasahe. Yun. Na yung pala, nalilito na yung pasahero. Correct. Kalimutan po, sa dami ng rota, malilito din talaga ang pasahero eh. But nag-expect ka na dumang ka iaagi. Ito pala, nag-shortcut na. Pero Bibi, meron lang akong gustong i-report sa inyo yung umaga. Yeah, Hindi okay. masyadong naging maganda yung Lunes natin ngayon. Dahil Anyway, Tabi, Chief. pinulagaan Chief. na naman tayo ng reklamo ng overcharging. Opo, Chief, bago po sa report mo yan, gusto mo muna na, muso ko muna ikaw na pasalamatan, Tabi, sa aksyon na inita. With you, mariresolve tayo ng concern ni Kiloy Luway para maging organisado po ang grupong yan digdi sa Legazpi. Apo, meron po, pwede BPR kasi Yeah. yung sa announcement ko nung isang araw na interview ni Pading Marley Director Go ahead, Tabi. Oo. na-misconstrued ako na sige manghuhuli kami ng mga pasahero na sumasakay sa Kulurum. Ang gusto ko lamang pong linawin, na-discover po namin sa aming pag-review nitong mga ordinansa na meron po palang Section 62, City Ordinance 0005-2012. Opo. Meron po pala doon na section na a violation ng patronizing colorum tricycle. So may ibig sabihin, may pananagutan din pala yung riding public, tama, sir? Opo, pero sinabi ko nga po, nililinaw ko na we are not after the pasahero ng colorum tricycle. Correct. Kami po is after the colorum tricycle sapagkat napansin natin na kabi-kabila na ang pagbutuan ng mga colorum tricycle. Kaya kawawa naman po yung mga lehitimong nagbabayad ng prangkisa, nagbabayad ng mayor's permit. Kaya yan ang kinukuha natin and we have been very successful nung nakaraang linggo dahil siyam na colorum tricycle ang ating nahuli. Magkano, sir? Pwede pag-reiterate ang penalty pag nahuli ka na kolorum ka? Sa first offense, 3,000. Wow. 3,000 Yan pesos. po yan, talagang porsigido silang magbayad ng 3,000 dahil impounded po yung tricycle nila. Hindi nila makukuha yung tricycle hanggat hindi sila nagbabayad sa TP Treasurer's Office ng penalidad. Ngayon, pag mahuli ulit po sila, 5,000 na po yung susunod. 5,000 second offense. Opo, yan. And then, yun nga, tama, malinawan, paano po natin madidistinguish yung mga kolorum? Ang mga kolorum po, unang-una, walang nakasulat dyan na parada number. Okay. May nakalagay na parada 1 hanggang G's. Tapos, wala pong walang sticker na nakalagay yung city plate na nag-uumpisa sa letter L, dash 1, 2, 3, 4. 4 na numero po. Sa ngayon po talagang hindi na pwede magdagdag muna prangkisa sa Legazpi sapagkat napakarami na po. Meron tayo pong prangkisa sa Legazpi na more than 2,300 tricycles. Wow, nakulo na pala. Kaya, ibig sabihin, wala pa, hindi pa ma-open po yan. Kaya now, ang isa pa Tabi BP na hindi magandang balita, meron na naman tayong estranghero na nabiktima ng overcharging ng tricycle. Oh my goodness, ano? Sumakay sa Bitano, papuntang Astrodome, siningil ng 250. Bitano to Astrodome? Ang nangyari po, ipinost sa Facebook, nasa Facebook ngayon. Nagkuha siya ng interview sa Facebook. Talaga sinasabi niya, ganyan sa Legazpi. May nakakasira po ng image na hindi naman po talaga tayo ganyan. Grabe naman. Ang Astrodome bagan, saan po sa Bitano Chief nagsakay? Galing sa Bitano, hindi siguro sa may parte ng Yasiano, ganyan. Astrodome. Pagkatapos, galing po sa Ayala hanggang SM, siningil ng 70. Malapit lang yan. Ayala to which SM. medyo hindi talaga katanggap-tanggap. Kasi yung nangyayari yan, mabuti kung dito yan nakakapag-file ka agad ng reklamo. Tinanong, hinahabol sana namin kung pwede namin makuha yung safety plate, kung saan sumakay para mahabol namin yung nagkuhan. Ang problema, hindi na raw niya sa init ng ulo niya, hindi niya naasikaso yun dahil hindi siya tiga rito. Kaya tanyan po ang tatlong issue natin. Nang nakaraang linggo, wala pong reklamo ng overcharging. The whole week. The whole week po, naging very successful tayo sa operation ng ating kolorum. Pati ngayong Lunes po, pagbutuan natin sa Facebook, merong reklamo na gano'n na nga po, overcharging na naman. Grabe. Kaya yan po ang akin pinapakayusap natin dahil
talagang lalong-lalo na po ngayon, it is vacation season, Opo. tourism season. Mm. Kaya talagang binabantayan natin yan dahil pagpasok ng Semana Santa, dahil Yan. May mga bisita tayo. po ang mga Oo. bisita. Opo. Mag-uumpisa na po yung mga convention, mga meeting. Mhm. Napakasama na nagiging image ng Legazpi pag nakauwi na sila. Naiko po. Bata pang nag-Facebook pa, wagasan sa bilog na mundo. Opo. Di ba? Okay. So with that, Tabi Chief, ano ang although aram ko may mga pigigibo na kamong action regarding dyan, ano pang, sa mga parada president, may magibo daw po dyan, parada official? Magpapakuha na po kami, pinapahinayalas na po namin siguro po in coordination with our sa komitiba po ng public utilities kay Councilor Gutierrez. Hihingi po kami ng permiso sa ating butihing alkalde na patawag na kami ng summit, ng meeting ng mga Tricycle. operators and driver para po mapag-usapan yung mga nagiging problema na nakaka-apekto sa ating syudad. Mhm. Opo. Ano sabi kayo ni Councilor Luis? Yun nga po, during our meeting, yan na isa sa mga plano niya na gusto niyang makausap ang lahat ng sektor, ang lahat ng mga parada. Para maplansya po yan. Yeah, opo. Chief, salamato na maray po sa oras mo sa DCGB. Congratulations, Tabi, in advance. Mabuhay, Tabi ka mo. Maraming salamat po. Good morning. Opo, thank you so much. Mga tugang Chief, Piso Chief Rolis Guerra, retired colonel po yan. Grabe man, ano? Ang satuya ng mga kababayan. Hello, good morning. Hello. Yes, Hello, sir. Morning, sir. Good morning. Morning. Kasi may reaction lang po ako doon tungkol sa nawawala sa mga bata na displace Opo. sa ruta. Yeah. Kasi ang hindi naman between lang PSO at saka driver o kaya transportation sa PSO lang. Ang management lang. Ang concern dito mga parent, Okay. paano kung ang parent, hindi lang yung bata natataranta, yung parent natataranta din doon. Totoo, Kung sir. nasaan yung At wala. yun ang tama ka po Jer, sa kwan mo sa reaction mo. Pati sa Yun ang- parent, yun ang dapat nataranta. sinuman niya, no? Oo. Concern dapat yan ang mga PSO. Mhm. Ang dapat tulad ng experience ko sa anak ko. Opo. Galing sa Rosogon. Mm. Dahil sa katamaran ng driver, gusto makauna doon sa pila nila. Oo. At umiwas sa traffic. Ang daming rason nila eh. Oo. Dumaan dito sa may Taisan. Oh my goodness. Nag-shortcut. Yung anak namin. Oo. Taga-Daraga. Eh di, ano nangyari? Eh di, pati kami, nataranta kami kung saan namin hanapin. Uta, pag-abot sa Taisan, sir, ang babakan dyan sa may Albay Cathedral. Iyo, sa puso, sa katedral baga nagkuhan. Maringali, sa may text. Oo. Nakaturo text. O iyan baga ang mga kakilit na concern man dapat yung official ta. Yes. Pag Oo. ipumasindan yung mga paraan, kung paano man yan na kakireditan sa mga parents, hindi lang isa, halimbawa may pasahero, sila doon, nawawala. Hindi lang man yung pasahero ang concern. Opo. At yung mga pamilya, marami Oo. lang pamilya, yun ang concern. Madali lang naman sabihin nila, ganitong patakan, mga penalty, ganito, penalty pag nahuli. Oo. Anong ginagawa nila? Ano ba Yeah. talaga? Anong nangyari? Ano Iranita bang si Rian mangyari? Kwan. Iranita po sa LTFR bita. Iyan kay ana from Sursugun bagat na shortcut sa Taisan Bangkiron area. Dahil pa man kiruta po diyan. Nag-shortcut talaga ni ibang mga kwan diyan, passenger vehicle. Ay, nawara sa signal ni sir. Okay. Sabi ni Jer na, aram mo tama itong reaction niya, ili nga ito. Buminaba digdi sa kwan sa may katedral. Lalo nang nagkaigwang problema. Bako daw ngaya, sir, cutting trip yan. Marin. Iyo tabi, Sir Jermelo, cutting trip po talaga. Hello, sir. Nagigibos sila dyan, nag-aagilig di sa may Taisan, yung mga bus pati eh. Bus, ha? Yeah. Totoo po yan. Paano sa mga taga-Daraga? Yes. Tapos, hindi yan concern kang dapat i-manage talaga yung ruta na yan, at saka i-manage talaga sa mga drivers. Yeah. Takay nga nil sakay ka duman sa autong ito, ara mo na mababa ka sa Daraga. Di ba? Kisa ibababa ka pa lang sa Albay Cathedral. Dapat ko sa kaibagatid. Isa tarang sa akin, dahil makatakot na dahil itong dinadaanan, wala naman mga balay-balay. Iyo baga, sir. Buda, tama ka, sir. Suhadit kan magurang. Hadit na magurang. Pero Diba? ang magurang na hadit na. Bata, babae pa. Buda, ika nga ni. So, sa haling surusugon, suhadit na matianin do. Di ba?
Oo. Paano naman ito sa Duterte naman, nag-aagi sa Duterte na, which is that hindi man ito ang ruta dapat. Yeah, Hindi yeah. kabisado ng aki. Yes, sir. Yes, sir. Ay, ito may cellphone so aki, kunasay na siya. Oh, may Google eh. Niling lang so daraga, welcome daraga, log man na. Opo. So yan ang dapat concern ng mga kwan. Hindi yung patakaran lang nila dyan. Yes. Sila lang, walang experience. Yes. Yung experience Opo. naman ng mga nagkakilit-kilit man ng mga magurang tabi. Sa Yes, hanggang sir. sir, yan lang po. Opo. Salamat, sir. Di ba? Aram, ito ang punto niya. Suha, dit kan magurang. Duwa na lagod sa namumurble. So, aki, buda sa magurang. Tayon sabi talaga sa kuya, kan parenta na kauron ko. Grabe nga ya po, suha, dit ko. Napahibi, pati siya, kan sitwasyon na ito. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, sir. Good morning. Additional sir, o di kaya ngayon ako sa insurance na nagkaparehistro. Opo. Hinapot ko yan. Ining insurance ba ini? Anong covered kayong malambawa sa jeep? Okay. Uning paliwanag sa kuya kang sa insurance company. Oo. Sir, kung ang mga jeep nagakating trip mo, piga-iba nindang route, pag-abot sa aksidente, permisin dang talo, out of line sinda. Yun man ang gadger. Ano? Out of line sinda. Pangduwa, kung grabing aksidente, so pasahero, di makaklaim sa insurance, ta iba ang ruta nila. Kahirak man. Anak ka, bakit Kahirak. dyan sa insurance, kung saan ka maagi? Kung sa inang ruta ninda. Official route mo yan. Ang prangkisa ninda. Oo. Ngunyan, kaya nang dapat nang gadi pagbagpoon o di pagtugutan kang mga nang namamayo sa tuya sa traffic rules. Tama. Tapos may aksidente yan, di naman pigagat sa aksidente. Yes, Kung yes. ang jeep na yan dyan, wala siya dyan wala siya dyan ganahan, out of route siya. Yes. Totoo. Pati sa insurance. Kaya yan, Maraysad dapat na di- nahapot di mo sa nila- insurance, ano? Yung mananggad Oo. pa lang, so insurance kaan. Pag nakasabit andyan, day ka man babayadan ta, day ka man kasabay sa Out of line. out of line ka. Number one, baga, violation balik violation ba yan sa traffic rules? Iyo po. Kaya dapat din hindi yung pag-irason na makaiwas sa traffic. Iyo po. Iya po, sir. Sige sir, salamat po. ha. Salamat po Okay, sa thank you information. Very good point ito. Sige tayo paabot. Dapat makahuron ta kayo ng LTFRB na concern na ni last caller natin. Tama, commercial na kami. Makulog ng kamuti din ka kasignal sa commercial. Hello. VP, good morning. Good morning. Okay. Primero tabi itong mga jeep na di nag-aagi sa tamang ruta baga. Okay, that is actually out of line. Yeah, trip cutting adi. Bako tabi yan cutting trip, that is out of line. Iba ang Out iba of na line. yan. Ibang cutting trip sa out of line. Papa. Ngunyan, kung out of line ka, dapat may special permit yan sa LTFRB. Iyo sir, totoo. Yes. Opo. Katawan ng kaki-permission, dumang ka maagi. Yes. Dapat tabi, may magkuha ka ki special permit sa LTFRB. Otherwise, nagbabiolate ka duman sa franchise mo. Yes. Okay. Yes. Ikadua dapat, I don't know kung sa ruta ka pigataw kan LTFRB, specific talaga na mag-agi sa araw kayo ng tinampo. Oh, so may tinampo mismo naka-specify sa street. Dapat tabi araw kayan unless otherwise baguhon kan LGU dahil may exigency. May ordinansa. Oh, nabago. Opo, pwede yan, di ba? Oo. Okay. Ang saro pa, ang penalty kayan, aside from duman sa penalty kan LTFRB, dapat siguro i-penalize man mismo kan LTO root cause kayan. Oho. Ang root cause kayan, so driver, Iyo. so dapat may kairibang penalty duman sa lisensya niya. Tapos siya nagmamaneho. Suspension. Siya nagmamaneho eh. Di ba? Yes, siya may control ng auto eh. Makuman sa barker, di ba? Opo. So dapat, may pwera duman sa out of line penalty, may penalty sa lisensya. Yeah. Iyan ang dapat higpitan. Opo. Okay. Ang another thing tabi, itong mga barker baga, nga ni sigurong ma-organize, dapat igwa naman ang party list, one barker. Ikaw bagang one leader, di dapat may one barker naman. Kung bako bigoan ngaran,
Ako Barker, party list. Pwede tabi, pwede. Basta VP, ang importante lang, pag nalagang ka, gusto ko happy ka. Nagmaw naman ako sa imo. Good morning, tabi. Good morning. Salamat. Good morning. Nakaarabot kita sa suwestyon na mag-ipo na sa nangayang party list. One Barker party list. Tagong ba ko? Ako Barker party list. Taon-taon pa iba pang mga reactions tungkol din sa concerns na ini. Tayo re-refer ta po ini mga tugang sa LTFRB. Itong cutting trip na ito o itong out of line na itong concerns, i-refer ta po sa LTFRB. Tabi, kung bako ngunyan sa mga masunod na mga aldaw, padamanan ta si Joshua, para po, nagkakaigwa kaya kiarog ka itong concern na nakalagpas o nakalampas o estudyante, so ibang masarakay na lalansis kay maagita, nag-out of line ang ibang mga jeep. Kundi po nag-out of line, maagito sa tamang rota. Duman ang problema. Di ba? Magbabalik po kami. Makalipas lang kan mga patalastas. Ang boses kan utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga sunod. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrex-cited Generica Drugstore. Damang-dama pag ginhawang Generica para sa ginhawang damang-dama mo. Visit your nearest Generica Drugstore. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Tanduay Rum 5 years. Tibay ng loob. Tibay Tanduay. Pilipinas. Para healthy lungs, pa-check ka langs. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Hirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Hirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Hirit na, ilabas mo. San Miguel, Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kaipuhan in sunshine, pero habo in sunburn? Farex Divet 800. Maski daing naiinitan, may sunshine. Farex Divet 800, the sunshine vitamin. Ang vitamin D ng Farex. Cholecalciferol is the generic name of Divet 800. If symptoms persist, consult your doctor. Ako si TB. Akala nyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1 milyong Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise, at kumain ng tama. At syempre, consult tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Pa-check ka lang! Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas. Para healthy lungs, pa-check ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. K2D Christopher ko, ang idol ko. Christopher ko, subok ta na serbisyo
Inspirasyon ko, ang idol ko sa segundo distrito. Ko! Maginhawang araw, Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. San ka dadalhin ng tibay ng loob? Sa libo-libong parangal? Sa puso ng bawat Pilipino. Sa mahigit 165 years ng husay na kinilala sa buong mundo. Yan ang Tanduay, world's #1 rum. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, Tibay Tanduay. Drink responsibly. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama. Pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Na-experience mo na ba ang ganitong energy? Energy! Naku, nag-crash! Eh yung ganito. Energy. Ay, palpitation! Baka di yan pang everyday energy. Dapat, Healthy energy! Mag-Enervon! Helps unlock healthy energy na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Ikaw, healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw! Alagang Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa! May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan! Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola! Ang miti ng lasa. Ma! Extra rice pa! Nor, Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema.
ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids! Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daming gusto ako mawasak. Bakit iinom ng tutulong sa pagwala? Mag-Red Horse Beer, magwasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak. Sa katutak na pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala. Inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama. Lakas ng tama, pero di wasak. Red Horse, extra strong. The number one, beer ito ang tama. Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Ako si TV. Akala nyo ba tapos na ako? Andito pa ako. At 1 milyong Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise, at kumain ng tama. At syempre, consult tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pa-check ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. 8:52. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. Nor, pag Friday na, Mongo time na with pork cut. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Pilipinas, para healthy lungs, pa-check ka langs. Tanduay Rum 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Farix Vitamin B1, B6, B12. Excited. Anhapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.
Kadakol kang reaction kang istoryata kasubago. Hanggang sa text buda. Dahil kung nabasa, sorry po sa kwanta sa Facebook. Baka may mga reactions pa duman. Dahil ko pa nariparo tabi. Happy birthday mo na kay former DTI Regional Director Diggs Aguilar. Sa Miyerkules, pagprograma, may daraining bihon. Sigurado yun. Happy birthday po, former Regional Director Diggs Aguilar. Good morning. Hosing, happy birthday. Say good morning. Hasta kung paborito ko, bihon man sana. Diba? Ano nga na si Jerome Ugmahon kambiyon? Kung ugmahon man ini si Shara kambiyon. Ang gusto kan, gari cake gayo. No? Chocolate ade, chocolate. Hello, good morning. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Good morning po. Favor lang po, pwede mahagad ang number ni Sir Isguera? Nisay po? Ni Sir Isguera. Diba po kung may mga complaints, may mga yun na lang po, sir. Sa totoo, madam, dahil man niya po panao po ang number niya, ta sa iya po ito. Hindi, what I mean, sir, diba, the last time na na-interview mo siya, may drop po siyang cellphone number. Baka pwede pong ipasubli niya sana po. Baka pwedeng i-share niya lang sa number. Dahil man po ito pigtatao, ta sa iya po ito number. Ay, iyo po ito. Ma-register na naman siyang bago kayo. Yan, ma-register na naman kibago kung ipanaw sa imo. Buda, kung ipangaran sa imo ito, kung ito sa imo, kan mabayad na kang kuwang ka ito ulang-bulang. Correct. Lalo na kung nakaplan pa ito, ako na naman mabayad. Dagdag na naman sa bill ko. Jesus, kumaga. Pag-apod mo, pag-apod mo ngunya, naugmahon ako ka. Naugmahon naman ako sa iyong pag-apod mo. Iwan siya, pero kalunis-lunis, tinira mo ko. Ano? Kalunis-lunis, tinira mo ako. Ade, anapod ka ito, lambing. Anapod po ka ito, lambing. Lambing man sana po ito. Ay? Lambing. Oo, pero grabe sa broadcast. Gari magayunong ka. Pinaanan mo ko. Gari magayunong ka kalambingan. Ay. Mapuuna naman kita para number ni Sir Isguera ang ting. Ay, yung man ang ganda na para kay Rolis Guerra. Nakalakop na naman kitang uro na duwa. Yan na naman, ma-overtime ka na naman contingency. Bahala ka. Oy, i-text ko sa imo, tabi. I-text ko sa imo, ha? Pero yan, iti-text mo na naman. Di ka naman kayan mag-give ko. I-text ko, ikapa, malingawan ko. I-text ko nanggad sa imo, ha? Di nanggad ka pwedeng malingawan ko, yo. Malingawan ko na lang ang gabos, ikadeta ka malingawan ko niya na aga. Mamalo! Abo kong madamay. O, sige po. Salamaton. I-text ko na lang po. I mean, ano lang din, sir, kasi may concern din kami kay Sir Isguera. Okay iti-text na nga ni. Makuliton. Iti-text na nga ni. Pwede mag-sorry, sir. Ay, okay. Sige po. Bye-bye. Bye-bye, sir. Thank you so much. Bye-bye. Jimmy, nasalita, may dagdag mga tugang na report. Hali po dyan sa lawas. Pasensya na. Dahil kung magkabara sa tabi sa ibang reaction nito ngunyan, Mayor Fernando Gonzales, nagboses na sa daig katapusan na road opening, kang road opening sa 3rd District, Kanalbay. Jim, Jim. Nagboses na bibi si Mayor Nando Gonzales kan Ligao City matapos na makaabot sa Karaman kini anday ng katapusan ng mga road opening sa mga kabubuldan. Mas darakulaon ang pondo na ipigbabudget kan DPWH kumpara sa mga eksistidong tinampong supposed to be. Iyo ang prioridad na tarapuson, ehemplo ang GMA Road, haluyo na dahil man natatapos, dahil man nagagamit hanggang sa ngunyan. Ikadua, ang pantaw ay ang Ligao Piodoran Road, dahil man natatawanin nagkakanigong solusyon ang tinampo kung saan susog sa alkalde, dapat prioridad tapuson ana mga tinampong nagkaburok sana. Ana riparong problema kan alkalde kana syudad nin Ligao darakulaon an pondo daang pigagastos kan gobyerno para sa mga road opening kung sa susog sa alkalde dahil ng katapusan ng mga road opening na bako tapos kapas forward na-imagine ko so
pag-deliver ka ni kung Mayor Nando, na-imagine ko sa itsura niya, tas may expression bagan si Mayor Nando. Di ba? Ribong milyones pesos ang pinagbabudget. Samantalang, iguanin mga dapat tarapuso, natatarba ko ang titarapos na muna. Kung araw kayo ni, na mangyayari, dahil bastang mahahama na tinampo, kung sige sanaan poon. Sige sanaan burukas kitinampo, naigwa pa nga nin mga dapat na magkatarapos na taraposon. Ngunyan, ang pahayag digdikan na alkalde, dakul ang mga bulod pating na sa sakripisyo tabi bibi, na iurol kap ang mga bulod, tangan isa ng aragihan kan mga broad opening. Ang hapot ni Mayor Nando Gonzales, nag-aragi sa proseso, may feasibility study, may economic study, priority Tama. Mga road opening alagad kung hilingon mo, ang National Highway, sigon kay Mayor Nando Gonzales, bako man actually tarapo sa National Highway expansion. Aram mo, Jimmy, totoo ang reaksyon ni Mayor Nando. Di nga natatapos so iba, mabukas na naman kitinampo. Ang mga nedra ko lang ang pondok, kaysa digdi sa mga dapat tarapuson. Ang National Highway, big road widening, hindi nga daw ngayon kung widening yan. Pinugtakan man sa nangayanin sa date na expansion, tagkatapos pinaradahan kay mga truck. Tapos na? Balik sa dati. Bako man ngayon ang standard na road na expansion. Ngunyan, sa nag-agi sa validation kan RDC, NIDA, nga day mananggad niya ito nadadangugan mga statement ka NIDA o RDC manungod sa mga bagay. Wala, Jimmy, pag nag-road opening talaga, igwa yang kigari feasibility study, natabukasan mo ang tinampong yan. O baka kapritso sa na iyan, ka nagkakapira. Sabi ka na alkalde, araram ini ka NIDA, nag-aragi ini sa RDC, may validation, may feasibility study, may economic study tungkol sa mga bagay na ini. Dangugunta si Mayor Nando Gonzales. Anong validation? Halimbawa, nagkakaksarong tinampo na halimbawa na makonikaksarong barangay towards another barangay. Nagkakakita ko na budget. What is the validation? What was it called? What is the study? What is the economic study? Dapat ikaw what is the endorsement from the NEDA? What is the endorsement from the RDC? Where are these endorsements? Para naman mailing ka na pinag-aralan talaga ang mga proyekto. What is the priority? Ang po dyan, Jimmy, priority. Ayun ang priorities na. Yeah. Because we have to complete the roads we have started. Otherwise, if we just opening a road, and then we go to the next opening road, and then we go to the next, and we never end up, we will never have a road. Kasi that's the example. Ito sa GMA Road, dahil pa natapos ako sa pero pira ng binadget yan. Alam mo, may salon dyan Pantao Obelar Diversion Road. Bago yan. Pira ang budget yan. Milyones na. Natanda din tinapos yung GMA. Una. Para magamit na. Sige siya ng poon. Sige siya ng poon. Yun nga ano nangyari? Pareho kaan. We need that GMA Diversion Road. It's going to be a major diversion road to the Maharlika, which is now so congested in Salbay. Sila ko po ang punto mo tabi dahil dapat priority kasi ang naman na po tapuso, dahil man ito pwedeng administrasyon kaya ginibo kami, bago man kami. That has to be continued. And then the law says, it must be contiguous and programs and projects. Meaning, that you have to continuously work into a program until you complete it. Ano ang macronization of the Bidasyon Jimmy Road with the Dagos Barangay? Ikaw ang mag-budget, pero nga kulang. Dapat hindi ron niya budget available for opening una. Sa puso unang, Jimmy, instead of starting opening roads, that will not be used. That will be used very marginally. Gagamitin ko, you spend 300 million for a road. Anong gagamitin mo? Ang mahagit dyan, tricycle, karabaw, kariton. Yun na tabi. Yes.
Jimmy nasalita din si Jimmy yun. Babalikan ta na isyu na ni Mayor Nando sa aga, sa programa ta. Pinapaisip po sa gabos na amigos amigas parte na Diyos kamidbid ni Rofrasia Pansing Bansuela, Barsibal, 94 years old na po. Dating teacher sa Makakay East Central School na siya po gadana. Kanakaaging Pebrero 19, 2024, nakaburol po ang gadan sa iyang residensya, sa iyang lubong gigibon sa Miyerkules, Pebrero 28, 2024, alas 10 po ninaga. Magkaigo po kibanan lamisas, nagigibon sa St. Rose of Lima Parish sa Bakakay Albay, pagkatapos kan misan sa iyang lubong gigibon sa Heaven's Gate Cemetery. Nagapaisip po, Mrs. Erlinda Barsibal Isplana, Aki Kangadan. Forwarded po yan sa tuya ni Ate Rides Barsha. Salamat kan sa pagkantabay. Depong personalan, si Henry M. Taghapot lang. Goodbye, mabuhay.